Hello, good morning! Nandito na kami at nakapila na kami sa may kainan dito sa may SNR. At kung nagbabalak kayong pumunta dito, magdala po kayo ng kasama na may SNR membership shopping card. At kung wala naman kayong membership card, ay pwede namang pumunta dito at kumuha ng membership card. Itanong nyo lang po dito sa may gwardiya sa harap. Madali namang makuha, basta magbayad lang ng 700 pesos para magkaroon ng card. One card, pwede nang magdala ng 4 na katao. Pang pamilya ba, mga friendship. At pwede rin namang sumabay sa kaibigan at kamag-anak kung mayroon siyang membership card. Yan po ang kailangan dito para makapasok kayo sa loob ng SNR. At nandito na kami sa Big Taste, Big Fun. At kapag naka-order na kayo, ito ang maganda, unlimited soda mga friends. At kung hindi kayo umiinom ng soda, ay pwede naman kayong bumili ng ibang drink. At swak na swak sa inyong budget. Tingnan nyo nga naman mga friendship. Ayan ang kanilang price list. At ang pizza nila, murang-mura dito mga ka-friendship. Para kang pumunta ng New York. So, let's enjoy the taste of the food. Jumbo size mga friends, $6.49 pizza. At sinubukan namin ng 2 flavors. At meron pa silang fried chicken, french fries, burger, salad, at hotdog. At marami pa. At ito na nga, nakapila na tayo at tinawag ng ating number. Let's go! Pili na natin para matikman natin ng masarap. Sabi nga nila New York style pizza. Ayan. Excited na ako dito mga best friend. Ano kayang itsura ng ating pizza? Big Fun! Jumbo pizza! Excited na ako. Excited na ba kayong mga friends? Naku, friendship, excited na talaga ako. Ayan, tatakbo na ako. Wow na wow, ang bango. Nakakagutom ang amoy. So ayan, kakain na tayo dito mga ka-friendship. Order kami dito ng pagkain. At meron pa tayong in-order. Ang favorite ni Kuya. Ayan, may french fries. Snacks muna tayo. Sarap. Ayan. Double yan. Ano na favorite mo? The biggest. Ang chicken ay masarap. Masarap yung chicken, ha? Masarap yung chicken, kuya? Masarap? Masarap daw ang chicken. Ang price nila ng lalaki. Tapos unlimited pa yung soft drinks. Ayan. Tapos yung gravy nilang masarap. Ano kuya? Masarap ang chicken? Ay, masarap ang chicken. Ayan, kain tayo. Masarap ang chicken. Tikman natin yung chicken. Ano ko lang, baby nil. Ayan, sarap daw ang manok. Ano ko, karap. Ito na, best friend. Isusunod na natin ng pizza. Wow! Tingnan nyo mabuti. Ayan. Oh, napakasarap ng pizza. Mga ka-friendship, ang bango. Sobrang bango, mga friends. In fairness, amoy pa lang masarap na. Lantakan na natin. Yan, ang jumbo pizza. Sulit na sulit. Makapal siya, mga ka-friendship. Ang sarap ng mozzarella cheese. In fairness, sobrang laki ang jumbo size ng pizza. Looks yummy. At lalantakan na natin. Kain na tayo. Guys, nahirapan akong kunin dahil sa sobrang laki ng isang slice. Ayan na, itataas ko na. Tingnan yung mabuti. Ayan, ang kapal ng mozzarella cheese. O, diba? Plus, hindi magkasa sa isang plato ang isang slice. Ang grabe kakapal. Ang sarap, best friend. O, tingin pa lang. Mapapatakan tayo. Yan ang aming order na double pizza. Napakasarap. Sa halagang $6.49. Jumbo size. Sulit. That's all for today, my friend. Hope you inspired today. At ka naman, like and subscribe. Bye!